Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Lario. Taong 1962, Pantabangan, Nueva Ecija. Hindi ko nababanggitin ang eksaktong lugar ni Lario sa Pantabangan, gawa ng ayaw niyang ipagsabi ito. Basta, malapit lang sila noon sa malaking baryo na nagdudugtong naman sa isang bayan. Sa mga taong ito, di ba gaano kausbong ang sibilisasyon sa lugar. Yung mga tao roon, literal na nagsisimula pa lang sa wala. Halos salat din sa lahat ng pangangailangan, kaya marami sa mga taga roon ang medyo naghihirap sa buhay. Bata pa lamang noon si Lario nung umalis siya sa kanilang lugar. Napadpad sila noon sa bayan ng Tarlac para magnegosyo. Hindi madali ang pinagdaanan nila roon at sa loob ng ilang taon, naghirap sila hanggang sa makuha na ng tatay niya ang mga sikreto sa negosyo. Noong gumaan na ang kanilang pamumuhay, naging mabilis ang kanilang pag-angat. Ang dating wala, nagkaroon ng limpak-limpak na salapi at maraming katiwala. Wala na rin sila noong obligasyon pagdating sa mga gawaing bahay, kaya naman ang buhay noon nila Lario ay masasabing pangarap talaga ng marami. Gayunpaman, sa kabila ng gano'n nilang estado, parang may nag-uudyok pa rin sa kanila na bumalik sa dati nilang lugar. At nangyari lamang ito noong umabot na sa hustong gulang ang panganay nilang kapatid. Sa kagustuhan ng tatay nila na bumalik, inutusan nito ang kanyang panganay na magmaniobra sa mga negosyo nilang may iwan. Para rin masigurong walang lokohang mangyayari, nangako itong babalik sa Tarlac isang beses sa isang buwan. Sa pamamagitan nito, walang maitatagong hindi maganda ang kanyang anak. Dahil sa ganoong plano, nakabalik nga silang lahat. Ang mga katulong na ayaw ng sumama, iniwan nila. Samantalang yung ibang piniling sumunod, pinasama nila. Kabilang sa mga ito ang pamilya ng katiwala ng tatay niya. Kung tutuusin, gusto nang magpaiwan ng taong yun sa bayan, pero hindi roon pumayag ang kanyang ama. Bukod kasi sa subok na nitong pag-uugali ng katiwala, alam din nitong yon ang taong maaasahan niya sa lahat. At para lang din sumama ito, nagdesisyon ng kanyang ama na dalhin na rin pati ang pamilya ng tauhan nila. Malaking pabor ang hinihingi, kaya yung katiwala hindi na nakatanggi. Matapos namang magkasundo ng dalawa, agad naman silang naglipat para paghandaan na ang pag-alis nila. Ayon sa kanya pinuno, wala siyang galit sa katiwala ng tatay niya. Komportable siyang kasama ito, gawa ng halos naging katuwang niya na yon sa buhay magmula noong bata pa siya. Isa rin yun sa mga nagpalaki sa kanya, kaya hindi niya maipagkakailang parang pamilya na rin ang turing niya sa mga ito. Kababata rin niya ang mga anak ng katiwala, kaya kung iisipin, pabor sa kanya na ito ay makasama. Nga pala pinuno, tinatawag nila ang katiwala nilang yun sa pangalang Amay. Itong si Amay, nasa edad 70 anyos na. Mas matanda ito sa tatay niya pero hindi yun problema. Si Amay kasi pinuno, malawak ang pangunawa. May mahaba rin itong pasensya kaya hindi ito basta-bastang naaapektuhan ng mga salita ng tatay niya. Matapat din ito sa kanila na siya namang pangunahing natipuhan ng kanilang padre de pamilya. Ang serbisyo kasi ng isang manggagawa, pwedeng mabayaran. Pero yung katapatan nito wala yung katumbas na halaga. Pagsapit ng araw na hinihintay nila, maaga pa silang umusad. Umarkila sila noon ng masasakyan upang mas mabilis silang makakarating. Hapon na nang marating ng pamilya ang dati nilang lugar, kaya wala na halos silang sapat na oras para makipag-usap sa kanilang mga kababaryo. Bukod kasi sa pagod silang lahat,
masyado rin silang nabugbog ng napakahabang biyahe. Ilang araw pa ang lumipas. Itinuon nila ang kanilang atensyon sa pagkukumpuni ng kanilang bahay. Inayos na rin nila ang naiwan nilang lupain nang sa gayoy matamnan nila ito ng mga gulay at bungang kahoy. Sa loob ng isang buwan, ganon at ganon ang kanilang ginawa, kaya na may wala na silang gaanong balita sa kanilang baryo. Madalang din sila noong makipag-usap sa mga kakilala nila roon, gawa ng masyado talagang maraming ginagawa ang pamilya. Pagkatapos ng lahat ng trabaho nila, dito pa lamang sila nagkaroon ng magandang pahinga. Sila amay noon kahit papaano, medyo nasasanay na sa paligid na kasalukuyan nilang ginagalawan. Ayon kay Lario Pinuno, wala naman sila noong inaasahang mangyayari, maliban sa mga pagdalaw ng kanilang mga kadugo at mga kakilala. Ang kaso lang, nung medyo tumatagal na sila sa lugar, napapansin niyang parang may mali. Yung tatay niya, palaging magkausap at yung katiwala nito. Madalang din yun pumunta ng sentro na animoy meron itong iniiwasan. Dala naman ang kanyang kuryosidad, palihim niyang sinundan ng dalawa hanggang sa dito na niya nalaman na nakikipagkita pala ang mga ito sa mga albularyong naninirahan lang din sa lugar nila. Napansin din niyang parang sunod-sunuran lang ang tatay niya kay Amay, gawa ng ito ang nagdidikta ng mga gagawin nila. Dahil sa ganoong pangyayari, di naman siya nagdalawang isip na komprontahin ang mga ito. Alam niya kasing may mga nangyayaring hindi inaasahan na dapat niyang malaman. Pagsapit ng gabi noong mismong araw, matapos ang hapunan ng pamilya, agad naman siyang humanap ng tiyempo para kausapin ang tatay niya. Nang masipat naman niya itong pumasok sa palikuran ng bahay, dali-dali naman siya roong sumunod. Pinalabas niyang naiihin na rin siya, pero ang katotohanan nito, meron pala siyang pakay. Pagpasok nilang dalawa, habang nagpaparaos ang kanyang ama, dito niya na ito sinimulang kausapin. Magkaibang silid sila ng palikuran noon, kaya hindi siya gaanong nailang. Tay, tanong lang, bakit palagi kayo magkasama ni Manoy Amay? Sobra pa kayo sa magkapatid kung lumakad eh. Meron ba kayong ginagawa na hindi namin dapat malaman? Kahapon kasi sinundan ko kayo at nakita ko kayong dalawa na pumasok sa bahay ng isang matandang nakatira sa dulo ng baryo. Sino ba ang matandang yun, Tay? Bakit niyo siya sinadya? Wala yun anak. Kaibigan ko lang yun na matagal ko nang hindi nakikita. Tsaka kaya ko isinama si Amay para palagi akong merong kausap. Alam mo naman, nahihilang akong lumakad ng mag-isa. Lalo na rito na hindi pa natin gaanong kilala ang mga tao. Pagkasambit naman ito ng kanyang ama, kahit papaano naunawaan niya. Kung iisipin, may punto rin naman ng mga sinabi nito. Makalipas pa ang ilang minuto, nagpaalam na ang tatay niya. Di naman niya ito pinigilan, lalo pat wala na siyang katanungan. Magmula noon, unti-unti naman siyang nakampante. Hindi na rin siya nag-isip ng tungkol sa tatay niya, gawa ng inakala niya talagang totoo ang mga sinasabi nito. Ang kaso lang, 3 araw lang noon ang lumipas, may nangyaring hindi inaasahan. Ayon sa kanya, kumakatay sila noon ng baboy nang may dumating na trabahador nila mula sa bukid. Malayo pa lang nagsisisigaw na ito, kaya agad nitong nakuha ang kanilang atensyon. Paglapit naman ng manggagawa, agad naman siya nitong hinanap. Dahil dito, dali-dali naman silang lumapit ng mga kapatid niya para makinig sa sasabihin nito. Unang wika pa lang ng manggagawa Pinuno, kinabahan na silang lahat, kaya agad silang kumuha ng armas, sabay tungo sa bukid. Pagdating nila roon, nakita nilang nagkakagulo na ang maraming tao sa lugar.
Yung tatay niya, panay na ang pagsisigaw. Animoy meron itong sinisindak. Sa kabilang panig naman, may hindi mabilang na grupo na nakatayo malapit sa hangganan ng kanilang lupa. Inaako nitong malaking porsyento ng bukid dahil ang rason nila, pagmamay-ari na nila ang lugar. Dagdag pa nung matanda na namumuno sa pangkat, hindi sa kanila pupwedeng mga taong dadayo-dayo at mang-aangkin na lamang ng kung ano-ano. Mariin din itong inilahad na may posibilidad na magkamatayan sila kung hindi sila titigil. Dahil sa sinabi nito, agad namang sumabat ang kanyang ama. Alam kasi nito ang mga pagmamay-ari nila, kaya naman nakahanda itong ipagtanggol ang kanilang lupain. Hindi porket matagal na kami ritong wala na kaming ari-arian. Kahit tanungin mo pa ang mga tao rito, sila magpapatunay kung kanino talaga ang lupain ito. Masyado kayong ambisyoso. Dahil sa sinabi nito, ngumisilang naman ang namumuno sa grupong nagmamay-ari sa kanilang lugar. Pagkaraan pa ng ilang minuto, nagbigay ito ng hudyat sa kanyang mga kasama para umalis na. Bago rin ito tuluyang lumayo sa kanilang lupa, may iniwan yung doong isang maliit na butil. At ang butil na yun pinuno ang pinag-ugatan ng lahat ng masamang pangyayari sa kanilang lugar. Sa maniwala man kayo o hindi, magmula noong binitawan nito ng lalaki, nagkandamalas-malas na ang kanilang lupa. Ni isang ani wala sila roong nakuha at ang masaklap pa, lahat ng mga tumira sa lupa, nagkanda leche-leche ang buhay. Kung hindi naghihiwalay ang pamilya, may mga nag-aaway at ang malala, may mga namamatay. Sinubukan ding ipabitag ng tatay niya ang sumpa, pero hindi umano yun e-epekto hanggat nabubuhay ang taong nagtanim nito. Mariin din itong inilahad na kung gusto nilang maibalik ang lupa, obligasyon nilang makiusap sa naglikha ng sumpa. Nang marinig naman yon ng tatay niya, nagpasya itong laliman pa ang pag-uusap nila ng albularyo. Upang magkaroon sila ng formal na talakayan, niyaya niya ito sa loob mismo ng kanyang tahanan. Pagdating naman nila roon, naupo sila sa sala kasama ang mga taong pinagkakatiwalaan niya. Mateo, kilala niyo ba ang taong nanumpa ng lupa namin? Nung nakaharap ko kasi yon, parang pamilyar na siya dito sa ating lugar. Yung mga kasama rin niya, parang anak ng iilan na malapit ko ring kakilala. Sabihin mo, meron pa ba akong hindi nalalaman dito? Nang marinig naman ng albularyo ang sinabi ng tatay niya, bigla naman itong napabuntong hininga. Umikot din ang mata nito sa kanilang mga kasama, animoy meron itong hinahanap. Maya-maya pa, nang medyo makapag-isip na ito, dito na ito sumagot ng mahinahon. Tama ka nang napansin. Totoo, taga rito rin siya. At kaya niya inaangkin ng lupa ninyo dahil siya ang panganay na kapatid mo sa ina. Natatandaan mo nung buhay pa ang nanay mo? Palagi niyang sinasabi sa iyo, meron kang kapatid sa labas. Kaya nung umalis kayo rito, hindi na namin siya pinigilan. Bukod sa meron siyang karapatan, iniiwasan din namin siya dahil sa taglay niyang aral. Punong-puno ng laso ng kanyang bibig. Lahat ng sinasabi niya natutupad sa kanyang kapwa. May mga biktima na rin siya rito, kaya hindi na namin dinaragdagan ng gulo. Ay, alam mo, hindi talaga namin inaasahang mangyayari ang bagay na ito. Gayunpaman, wala na tayong magagawa. Mag-ingat na lang kayo rito, dahil ang kapatid mong yun, hindi yun ang tipo ng taong basta-basta na lang susuko. Pagkasambit naman ito ng albularyo, lahat silang nakarinig, hindi maiwasang kilabutan. Wala man kasi silang ideya sa kung ano ito,
Alam nilang ang mga taong nagtataglay ng lihim na karunungan ay labis na mapanganib. Matapos namang makapag-usap ng dalawa, dito na nagpaalam ang albularyo sa kanila. Kalaunan, siya, si Amay, yung kapatid niya, at ang kanilang ama na lamang ang natira sa sala. Bawat isa tahimik lang na pinakikiramdaman ang mga kasama nilang maglalakas loob na magsalita. Ang problema, wala talagang nangahas. Maya-maya pa, nang akmang maghihiwa-hiwalay na sila, dito na sila inabisuhan ng kanilang padre de pamilya ukol sa gagawin nitong kilos. Ayon dito, hindi nila maaaring hayaan lang yung kapatid nito dahil kung tamang sinabi ng albularyo, lahat sila nasa alanganing sitwasyon. Ang mas nakakabahala pa sa lahat, wala silang ideya sa kung ano ang kaya nitong gawin sa kanila. Amay, bukas maghanap ka ng mga rebelde sa bundok. Sabihin mo pinapatawag ko at kung sino man ang dudulog, magkakaroon ng malaking gantimpala pagkatapos ng misyon. Huwag kang mag-alala. Kilala ako ng mga gerilya at rebelde rito. Marinig lang nila ang pangalan ko. Susunod na sila sa gusto kong mangyari. Nang marinig naman ito ni Amay, agad naman yung sumang-ayon. At para rin masigurong mahanap nila ang mga rebeldeng grupo, pinasama siya nito. Alam kasi ng tatay niya na maaasahan siya pagdating sa mga ganoong uri ng misyon. Matapos naman nilang magkasundo, pinagplanuhan na nila ang araw ng kanilang pag-alis. Hindi na rin nila ito pinatagal pa dahil nga sa naghahabol sila ng oras. Pagpatak ng sumunod na araw, agad naman silang lumuwas. Mabilis ang kanilang paglakad kaya bago pa man magtanghali, narating na nila ang kampo ng mga rebelde. Kagaya ng inaasahan, kilala sila ng commander nito. Napag-alaman din noon ni Lario na ang commander pala ng pangkat, malapit na kababata ng kanyang ama. Pagsilay naman ito sa kanila, dali-dali naman sila nitong pinalapit para kausapin. Naglapag din ito ng mga pagkain, gawa ng alam nito na nakakapagod ang pag-akyat sa bundok. Matapos nun, may hinahon na sila nitong hinarap para makinig sa mga mensaheng kanilang dala. Nang mapansin naman niya ang tungkol dito, hindi siya nagdalawang isip na ilahad ang mensahe ng kanyang ama. Sa loob ng ilang minuto nilang pag-uusap, ginawa niyang lahat upang maipaunawa sa commander ang sitwasyong kinalalagyan nila. Lahat din ng mga nalalaman niya sinabi na niya para naman wala itong maging pagdududa. Pagkatapos, matyaga nilang hinintay ang mga magiging sagot nito. Ilang minuto rin itong pinag-isipan ng commander bago ito magdesisyong magsalita. At kagaya ng inaasahan, sinang-ayunan nito ang hiling ng kanyang ama. Matapos nilang magkasundo, pinauna na sila nito sa baryo. Ayon sa grupo, gabi na sila bababa para makaiwas sa mga nagpapatrolya. Dagdag pa nito na lahat ng mga isasama niya, pawang mga taong may alam sa lihim na aral. Ito lang kasi ang naiisip nitong paraan para matalo ang kanilang kalaban. Nang marinig naman ito ni Lario, taos-puso siyang nagpasalamat. Pagkatapos dali-dali na silang bumaba para ipaalamang magandang balita. Ilang oras din sila noong naglakad sa kabundukan bago nila marating ang baryo. Ayon sa kanya, nang marating nila ang bahay nila, malapit nang sumapit ang 6:00 ng gabi. Hindi niya mawari pero sa mga sandaling yon nakakaramdam siya ng matinding kaba. Yung tipong parang may mangyayaring hindi maganda. Pagpasok naman nila sa loob ng bahay, laking gulat na lamang niya nang makita niya ang kanyang pamilya na nakadungaw sa bintana. Ang bintanang yon nakaharap sa bukid na kanilang pinag-aawayan kaya dala ng kanyang kuryosidad,
Dali-dali siya roong nagpunta. Paglapit naman niya sa mga magulang niya, dito na unti-unting nanlaki ang kanyang mga mata matapos niyang masilayan ng isang grupo ng mga nilalang na nakatayo sa itaas ng parte ng bukid. Nanlilisik ang mga mata nito at halos hindi matansya ang kanilang bilang. Bawat isa rin sa mga nilalang, parang halang ang mga kaluluwa kung makatitig sa kanila. Sa pinakagitna ring bahagi ng grupo, naroon ang kapatid ng tatay niya. Kagaya ng mga kasama nito, mararamdaman mo rin sa kanyang katauhan ang matinding galit na kanyang dinadala. Sa pagpapatuloy ng mga pangyayari, makailang ulit niyang sinubukang tanungin ang tatay niya, pero hindi yun umiimik. Basta ang ginawa lang nito, tumitig sa bukid, animoy naghihintay sa gagawin ng kanilang mga kalaban. Ilang minuto pa ang lumipas, nasipat niyang nagsitalikod na ang mga nilalang. Nang mawala na ang mga ito, dito palang bumalik ang wisyo ng kanyang mga kamag-anak. Walang sabi-sabi, agad naman itong isinarado ang bintana. Tulala rin ang mga itong napaupo, animoy magpahanggang sa mga sandaling yun, hindi pa rin nila nauunawaan ang mga nangyayari. Maya-maya pa, nang medyo humupa na ang tensyon, dito na unti-unting bumalik sa wisyo ang kanyang ama. Nang mahimasmasan nito, agad siya nitong tinawag habang takot na nagsasabi ng, "Anak, pakipuntahan mo nga mga albularyo. Mukhang hindi magiging maganda ang lagay natin dito. Bilisan mo, magpasama ka kay Amay." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman niyang tinawag ang katiwala nila. Pagkalabas nilang dalawa, dali-dali nilang tinahak ang bahay ng albularyo. Pagdating nila sa bahay, medyo nahirapan pa silang gisingin ng matanda dahil nasa kasagsagan na ito ng pagpapahinga. Mabuti na lang, gawa sa pawid ang dingding ng bahay kaya hindi na sila nahirapan pang tawagin ito. Ilang minuto pa ang lumipas. Pagbukas naman ng matanda, inakala talaga niya noong sasama na ito sa kanya. Ngunit nang akmang tatakbo na siya, bigla siya nitong pinigilan. "Huwag ka munang umalis, Lario. Maghintay tayo rito at medyo masama ang kutob ko sa labas. Tingnan mo, napakatahimik ng buong paligid." Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang sumunod. Medyo natakot din kasi siya, lalo pat merong basihan ng matanda sa mga bagay na sinasabi nito. Alam din niyang obligasyon niyang sumunod dito para hindi sila malagay sa kapahamakan. Dahil sa ganoong pasya ng matanda, hindi na sila nakauwi. Ilang oras pa ang lumipas. Wala silang nagawa kundi ang magmasid mula sa loob ng bahay. Wala naman silang nakikita, pinuno. Ang kaso lang, parang may nilalang na mabilis na dumaraan. Bigla-bigla na lang kasing nagkakaroon ng hangin. Ayon din sa albularyong nagpapasok sa kanila, merong aswang na nagbabantay sa labas. Kung nanaisin nilang bumalik, malaki ang tsansang hindi sila makarating sa kanilang pamamahay. Hindi rin magbabago ang ganoong kahihinatnan, kasama man nila o hindi ang albularyo. Dahil sa sinabi nito, nasindak sila ni Amay. Ano naman kasi ang magagawa nila sa mga ganoong uri ng nilalang? Mas pinili din nilang paniwalaan ang kanilang mga narinig kaysa ipagpilitan ang kagustuhan nila. Sa loob ng isang buong gabi, hindi talaga sila nakatulog. Wala silang sawang binabantayan ng bahay ng matanda at habang tumatagal, marami silang napapansing kakaiba. Maliban sa mga hanging bigla-bigla na lamang umiihip, may mga pagkakataon ding meron silang nakikitang figura sa sanga ng mga puno.
Maliban sa mga bagay na yon, may mga kakaiba ring huni silang naririnig na sinasabayan ng pagkarit ng kung anong bagay sa dingding ng matanda na gawa sa pawid. Ayon pa sa kanya, yon ang kauna-unahang pagkakataon na pakiramdam niya napakahaba ng gabi. Dala ng takot na nararanasan nila, pansamantalang nawala sa kanilang isip ang tungkol sa utos ng tatay niya. Kinabukasan pagputok ng bukang liwayway, dito na nila nalaman ang karumal-dumal na nangyari. Ayon sa mga kababaryo nila, nadatnan nila ang bahay nila Lario na nakabukas ang lahat ng pinto at bintana. Sa bukana pa lang din ng tahanan, nagkalat na ang dugo ng kanilang mga tauhan. Karamihan sa mga napaslang, pawang mga kasambahay at personal na katulong ng kanilang pamilya. Nadamay din umano ang 4 sa mga kapatid niya at yung nanay naman niya nasa kritikal na kalagayan. Yung kanyang ama naman, halos hindi na rin makausap at base sa estado nito, parang nalason ito ng nilalang. Dagdag pa ng mga nakasaksi, malabong pinagnakawan ng pamilya o hindi naman kaya'y inatake ng mga kaaway nila. Bawat marka kasing naiwan, nagpatunay na hindi ordinaryong nilalang ang sumalakay. Nang malaman naman niya ang tungkol dito, nagmamadali naman siyang pumunta. Sumama na rin sa kanya ang albularyo, maging itong si Amay. Pagdating nila sa lugar, nadatnan nila ang buong pamilya nito na wala ng buhay. Labis itong ikinalungkot ng katiwala ng tatay niya sa puntong magwala na ito sa loob ng bahay nila. Mabuti na lang merong mga pumigil, kaya agad na naawat ang pag-aamok nito. Ilang oras pa ang lumipas, nang medyo mahinaho na ang lahat, dito na nagpatuloy ang investigasyon ukol sa mga nangyari. Marami man ang mga agam-agam ng mga tao, hindi doon gaanong kumbinsido itong si Lario. Kalaunan, nang kumalma na ang katiwala ng tatay niya, humingi ito sa kanya ng permiso. Pasensya ka na, Lario, sa mga nagawa ko kanina. Hindi ko na napigil ang sarili ko. Kahit ikaw naman siguro mawalan ng pamilya, ganun din ang gagawin mo. Pero makakaasa ka, hindi dito magtatapos ang lahat. Sinimulan nila ito. Ako na ang bahalang tumapos. Nang marinig naman niya ang sinabi ni Amay, paulit-ulit naman niya itong pinaalalahanan na maging mahinahon. Upang magkaroon din ito ng ideya sa kinakaharap nila, nagpasya siyang ipakiusap ito sa albularyo. Ayon sa manggagamot, napakadali nitong sabihin kaysa gawin. Mariin din itong nagbabala na kung itutuloy ni Amay ang plano niya, para lang din naman siyang nagpakamatay. Dagdag pa nito na, hindi madaling kalaban ng kapatid ng tatay niya. Maging sila mang mga taong may alam sa lihim na karunungan, nare-respeto ito, gawa ng alam nila kung ano ang kaya nitong gawin. Ngunit nang marinig ito ni Amay, hindi ito nagpapigil. Ang nasa isip nito, wala nang saysay ang buhay niya, kaya mas mainam na ilalaan na lamang niya ito sa paghahanap ng hustisya para sa mga nawala niyang pamilya. Igaganti rin umano niya ang mga kapatid ni Lario na namatay, kaya nang marinig niya ang tungkol dito, wala na siyang lakas ng loob para ito ay pigilan. Kinahapunan noong araw na yon, umalis si Amay bitbit ang mga armas na natira. Wala rin itong dinalang kasama, gawa ng wala kahit ni isang individual sa baryo ang may lakas ng loob para kaharapin ang kapatid ng tatay niya. Maging si Lario nga noon, hindi rin nagkaroon ng ideya na sumama sa kabila ng mga dinanas ng mga taong malapit sa kanya. Ang nasa isip na lang din niya, tanggapin ng mga dapat tanggapin. Kaduwagan man ito kung iisipin, hindi ganoon ang pananaw ni Lario. Hindi ganoon ang pananaw ni Lario sa buhay.
Pagsapit naman ng hapon, nakalikas na sila sa tahanan ng isang kakilala ng tatay niya. Nagdesisyon na itong babalik ng Tarlac upang kalimutan ang mga nangyari. Base rin sa mga sinabi nito, wala na itong balak pang gumanti. Ayon sa kanyang ama, hindi na nila kailangan pang magbuwis ng buhay ng mga inosente. Kung iisipin kasi, kawalan din naman nila ito, manalo man sila o matalo. Unang-una kasi, kadugulang din naman nila ang kanilang kalaban. Kaya wala silang sapat na rason para ito ay patayin. Gaano man kabigat ang kasalanang nagawa nito, hindi pa rin maipagkakaila na kapatid yon ng tatay niya. Matapos naman nilang magkasundo, wala na silang ibang ginawa kundi hintayin si Amay. Halos ilang oras din sila roong nagdasal para lamang masigurong nasa maayos itong kalagayan. Inaasahan din nilang babalik ito pagsapit ng bukang liwayway, ngunit sa kasamaang palad, hindi ito dumating. Masakit man yun para sa kanyang ama. Nagdesisyon itong umalis, bitbit ang mga labi ng kanilang pamilya. Mas ginusto kasi nito noong paglamayan ang mag-iina niya sa lugar kung saan makakaramdam sila ng kaligtasan. Makalipas pa ang ilang araw na pagdadalamhati ng kanilang pamilya, naihatid na nga nila ang mga labi sa huli nitong hantungan. Matinding kawalan man para sa kanilang mga nangyari, pilit silang nagpakatatag upang makapagpatuloy sa kani-kanilang mga buhay. Taon pa ang lumipas, pinuno. Nang makalimutan na niya ang tungkol sa karumal-dumal na pangyayari, bigla naman siyang may nasagap na balita ukol sa pagpaparamdam umano ng kapatid ng tatay niya sa baryong iniwan nila. Base sa mga taga roon na nakarating ng Tarlac, meron itong kasamang alipin na nandudukot ng mga tao sa baryo. Tinatawag ito ng kapatid ng tatay niya sa pangalang Amay. Kawangis man ito ng tao, alam nilang hindi yun ordinaryo. Sa sobrang dungis kasi ng itsura nito, aakalain mong naninirahan ito sa gubat. Tumatak din sa kanila ang nilalang na ito, gawa ng kapag pumupunta ito ng baryo, nagpapakawala ito ng huni na sadyang kakaiba sa lahat. Kakaiba talaga ang huning yun, pinuno, dahil kahalintulad ito ng pahikbing pag-iyak ng taong namatayan. Hanggat naglilibot sa kanilang lugar ang nilalang, hindi nawawala ang ganoong tunog. Tatahimik lang din ito. Sa oras na mapuno na ito ng bangkay, ang karong kanyang hila-hila. Alam din nilang alipin lang ito ng kapatid ng ama ni Lario, kaya hindi nila ito gaanong pinagtuunan ng pansin. Gayunpaman, kahit hindi itong pangunahing pakay ng mga albularyo, sadyang hindi nila maipagkakaila ang angking lakas nito. Katunayan, ang alipin nitong si Amay, pinuno, nakapaslang na ng 3 sa mga albularyo. Yun ang naging daan upang pangilagan ito ng mga taga roon. Matapos naman niyang marinig ang tungkol dito, napayuko na lamang siya habang iniisip ang mga alaala nilang magkasama. Nakakalungkot man yon kung iisipin, ngunit hindi niya maipagkakaila na naghilom na ang kanyang sugat para sa mga taong nawala noong gabing yon. Dahil dito, hindi na siya gaanong naaapektuhan. Ipinagpasa Diyos na lang din niya ang lahat, lalong-lalo na yung nangyari sa matalik na kaibigan ng tatay niya na si Amay, ang pinangingilagang tagahila ng Karo.